Ilugit pifik ingalang gilak Siluan ni kamipok Anak pinosok Wago tamami Kimagupugut masakut O kaptariya karaluan at sige Nipat kangalito kuvo Kaya luto sa sugugong na po Sinatuni tatasina Sinaksugo Tas ito sana aking gusto Asanin ako ba na sa aking gusto Di ba sordo na suso Di ba ruto Ika mga alisar po Kimagtungano Ang aluri masolo Ingap lapo Asanin ako ba rin ako Di ba kangitso Sila suami Ni ba ruto Sana kuno pingak sana kani Tas ito sana aking gusto Atit ni pa sorso imami sa meknop Sukasumi kasomuk Aga yung gortor si orte sugu O katsivut kangari tamar si maput Kanorli tamatut o karpugut Matua amas si magaluat po Kisiyan ni uning kakipok Ni pasli sa nabok na suyasine Kaya ati tatatsi ko nakapok Tas ito sana aking usyak Pifigasanin at putigo sibok Asanin na rekarsatigat sigit king umut Ni paslitasan ito sana karsin na bok Tas ito sana aking usyak Asanin na roban at sawa king usyak Erinasod nuwan na sa tanmartok Sila ni parupok kisiyan ni anasabo Wanod ko'y magusi maluni Kaya luni-luni parpok Uno Silar suarmi Sige sarput ko'y magupok Sa to sana aking gusto